kaapuan na tulong tasin. Time na kauna ang taha. Diha, narama rin pa siya ba rin ha Pilipino. Yun, awan niya sa bilog. Natin na din dahil sa Indonesia. Sa dito na dyan kaya tani sa jara, pasalalang sa akin na binin na dyan kato. Ngayon kita nilong bahalong nawa, kita kawinan sulat. Ang kantari kaingatan. Sa atin na mungkin makaulinin kita magsya pa makitang puntuanan. At tinain kita, awan din sa pagkaduo ka, at tinasika ako ano ito, tinalaw na mga panglima. Mayroon sa natin na kapusakaan sin kalisin, time pa lang si Dunyo, mayroon pa natin na laog tain ang bunusin. Kastila. Dahil Amerikano ito sampai pa Kastila. Mayroon sa bang natin na history, way kirapatan. Sa ada pun lang na insabay, iban sinamang Philippine, Indonesia. Iban sinamang Tatia, Brunei. Na, sa bagay karamatan din ipajan dyan dito. At yun na maglasa-lasa kun. Na may tahatin na lang na mabutas, inamang kahalan lang na si kita. Islam. Pasurun ta amon ha, bukun agam at talong ta inamon kakahinang ta. Lungkupan ta imbang sa ta Islam sibo. Mang aganon di man dyan biyayad to, maglungkop kita. Sinsibo kita atin niya, manusia. Sugupan siya ng Christian natin na iwan sinamon lang tatin niya. Islam yun, ano maglasa-lasa na isang pasaling kita. Diyaon sintuhan. Na, salam na saan. Ay nakapagpatampal ko lang tara gusto ko. Manaon. Bato. Nakuha na yun yan. Kami yan, ito sa kaisab lang takato niyo sinamon lang ta. Kaapaan na to. Lang tang tawian lang ta na. Iban sin mga ini. Lang ta ini ha. Lalo kung saan mahinang sing kita lang ta. Na. Mga ini lang ta na takambil isab. Takambil. Ininisab lang tatin yan na tunto kuno simbol sinamon waktu na kaunad to. Napiara ka to. Na magtaon na dyan kita lang taray doon. Dito sabi kapag kita. Namasyo sa isab kita dito kapag kita kanila lang ta. Inisab din suko-suko na mo. Ayun. Kuhanan ta. Naninilang tatin na lahing isab. Lahing. Naninihatin na buhat niya isab. Na, simbol pila naman yung kato isab. Ay butang ta. Bukod isab lang tatin yung kato, magbibiyak kita yun, iba't sipaya ang kuwanta sa alo. Sabi pa kita, sabi naman, pagkuhan-kuhanan ta. Yung mga inilang ta na, bisa hindi na mapatot. Ipakita tayo sa mga simbol-simbol, sa mga simut-simut, sa mga pagyan ng labato, dalimak daw na. Narumaman siya sabi nilang tapilabaso sa dyan, maadlad to ang putagbabaso rimayan. Di masinin ang putagbabaso.